xin sẽ không nghe ồn Kandung dahil sa sandali buhay na Pinag-araling kandi Ito kinulpat sa tunafak Kung saan yung bayani Kung nakilumin sa itin Kung saan may layari Natugay ngayong mo Ang sisyadong na omlen Kung parang kulahi ito'y lumae Kung humelo na ilite Parang sulukarin at sa bawasiya Kung sinutulong-tulong Kaya Kung nagilibin sa itin Kung saan hindi nangyari Natugay ang ito Asisip niya